Hello guys! Meron na naman tayo i-unbox ngayong araw guys. Kaya matutuwa naman kayo, mag-unbox tayo ng rare na mga sapatos ha. Wow. With the anti-shoe expert, Lolo Swaggy. Hi, motherfuckers! And John Roy of Ronak Art Center, Secret Fresh Gallery. Meron na naman akong surpresa. Ano naman? Shit. Ano kaya? Ano yan? Ano yung hint? Masarap. Food. Sigurado. Mabilis gamitin. Meron kami yan, ha? Para sa kanya yun. Meron kami. Wala ka nun, pare. Hindi, meron kami. Ito na. Gusto nyo, labas ko na. Oo, na! Sige! Go! Abracadabra! Oh! Pare! Delonghi! Okay ba? Parang galing. Talagang may power ako eh. So, ano ito? Unbox natin. Okay lang, unbox muna natin ito ngayon. Yes, okay. Okay, tara natin. So guys, nagulat ka na naman, tayo sa expert. So ito na yung coffee machine natin, Delonghi. Alam nyo ba, sobrang bilis gamitin yan. Pindot-pindot lang pare. Ganun ha. Oh, nakaprepare na lahat. Ang machine yung galing Italy. Oh, syempre. Italy Kaya galing pag sa... Italy, machine siya, matibay. Ah, talaga. Oh. Kaya So, long last bago pa. tayo mag-unboxing, alam nyo, mas masarap talaga. Magkape tayo. Tara, kape mo. Ipan nga natin kung okay siya. Waiter, anti-shoe, bigyan mo ng isang Yes, cappuccino. boss. Cappuccino na? Pipindutin lang. Of Sobrang course, bilis, and pipindutin sugar. nyo lang. Oh, oh. And breast milk. Ganun lang kasimple. Oh, ganun lang siya kasimple guys. Okay. Pindot lang, ganun lang. Kasi kala ko matagal gumawa ng coffee maker dati simula nung naano ko itong Delonghi pare, nagkakape na ako ngayon. Ano bang pictures niyan, Biggs? Ay, pindot lang. Ito yung tapang ng kape. Ito lang yung gano'ng karaming tubig. Tapos kung ilang baso lang nilagay, ganun lang. Parang no? Okay. One click lang. One click lang. Siyempre naman You ganun. know, I'm an coffee addict, you know. Oh! I can drink coffee 10 times in a day. Wow! Yes. Kaya pala ganun yung tsura mo. Naging Kaya, power. kaya. 10 times ha. That's why. One touch. One touch lang ha. Tapos guys, pag kailangan yung information yan, kailangan bumili kayo sa www.conceptspecialist.com. Tapos sa Facebook nila, Delonghi Philippines. Tapos So, sa sabihin, Instagram Big, nila, Pindot @DelonghiPH. Tatandaan nyo ha. At Delonghi. Lalabas naman natin sa screen yan. Ibig sabihin, pindot lang dyan, tapos pag bumili kayo, pindot din. Tignan nyo naman gaano kaganda. Yan, para kang nasa coffee shop na pero sa bahay. Tsaka may mata pa oh. Galing. Ay, gumawa ka na muna sa'yo. Mag-unbox na tayo ng sapatos natin. Anti-shoe, tuwa mo ako ha. Sure. Gumawa mo na nila pa. At lagyan mo ng breast milk. Preparation. Bago. Yun ang basta style sa'yo. Tatatanda mo na, breast milk ka pa. Basta style sa'yo. Eh, di ba? Sabi na. Kala ko pa naman Bones Milk o Carabao's Milk. Puta breast milk. Department of Health, sabi Bastos mo talaga. Sabi niya, use healthy milk. Alam nyo guys, ito, may pa to, dito nyo lalagay yung baso nyo para maging warm yung baso nyo. Kasi sa Italy, warm eh. Italiano tayo. Hindi pwede boiling. Dapat Hindi, kasi sabog yung dila mo pag boiling. Ganyan kami sa Italy. Yan ang mga type namin mga Bago, itang Ilocano ko eh. Yan ang mga Italiano. Tsaka yung baso niya maganda. Sarap. Pare, sarap talaga. Wala pa sugar. Tapang, may pa. sugar. Nandiyan ako na ng sugar. Tapang. Nasa loob yung baso, no? Kaya pag hinawakan mo, di mainit. Pare, magic yan, pare. Delonghi yan. Ano? Pare, best coffee in the world. Madam, gusto ko rin Madam Delonghi ng hot chocolate. Meron ba tayo Meron hot ba yan? chocolate? Pwede ba yan? Pwede? Oo. Okay guys ito lang ang machine na sa market na kaya gumawa ng hot chocolate. Yan. Ito lang tatandaan nyo yan. Yan Lahat lang ang naman- machine na machine. Gago. Lahat na mahilig sa hot chocolate, ito lang. Kaya rin kinuha ko rin itong Delonghi natin na coffee maker. Hoy, antay! Umiyak ka ba ng kape? Ano na galing kay ma'am, oh? Best. Yan. Pasensya na kayong guys mga siraulo itong dalawang Breast milk sabutin. is good for the health. Lalo na for people like Lolo Swag. Oo, lagi. To prolong your life, no? Yeah, that is being advertised by the Department of Health. Drink breast milk. Di ba lumaki ka sa dog's milk? Yeah. Kaso kayo. Lalo ka sa 8. Ayan na, ayan guys, so hot chocolate. Paano gumawa ng hot chocolate? Galing. Nakikita mo ba? Putang galing Galing Pucha.
Pwede mo lagyan ng ice, gawin yung cold chocolate. Alam niyo yun? Cold Pwede nyo cold macchiato, cappuccino, lahat ng kape, ice mocha. At yan. Antay, lahat ng followers mo, invite mo na bumili niya. Sulit. Bili na kayo, Delonghi. Pare, alam mo So ba? easy to use. Yan, very compact yan, pare. Kasi dati nakakita ko ng coffee machine, pare, ganyan kalaki. Ang laki. Pero yan, pinaliit nila ng gano'n. Ganun kalaki. Ganun kalaki. Pero yan, pinaliit nila ng ganito kalaki lang. Kaya buti na lang, ganyan na lang. Pare, nakita ko sa Italy, laki ganun kalaki, pare. Sobrang laki talaga. Hindi ko maintindihan, pare. Hey to all my fans out there, Ay. Delonghi is Delonghi. available. Number 1. Ito po ang gagamitin ni DJ Bigboy. Magkape, no? Yes. Di ba dati, hindi ka mahilig sa kape, di ba? Hindi ka na kailangan Pare, lumabas. Boss Johnny ko, introduce Hindi me ka to na kailangan coffee. lumabas. Introduce Hindi me mo to na- coffee, hot chocolate. Yes. Hindi mo na kailangan pumunta sa mga coffee shop, beat the traffic, fall in line sa cashier, at your own At saka pag may doorstep. bisita ka. Yes. Oh, ganda na yan. The best in the West. Ay, shit. Amoy mo. Ang sarap. Pwede mo haluan to ng churros. Pwede mong Whipped cream. Yeah. Ano siya? Pare, Tikman ko mapapapu. Ayaw ka na mamura. Ang sarap talaga. Sobrang sarap na itong chocolate na to. Tingnan mo. Ang bango. Tingnan mo. Only 16 years old. Tingnan mo. Tingnan mo. Bakit? Bakit buhos mo sa Pero sarap May talaga. sira ipin mo. So guys, at least alam nyo na yung Delonghi coffee. So habang nagkakape tayo, mag-unbox na muna tayo. Okay. Ito. Masarap mag-unbox nito. Unboxing with hot chocolate. So guys, dalawang and sapatos hot sa unbox coffee. natin ngayon. Ito, very rare to. Yeah, amoy rare niya kanina. Amoy rare. Hindi, malakas siya amoy niya dahil Kaya leather. nga rare eh. Very leathery siya, guys. Yes. Ito, Travis Scott. Ang balita, ilalabas to ngayong Super Bowl. Alam mo ba yung Super Bowl? Hindi kainan sa Baguio yung tarantado. Di ba Super Bowl of China? Hindi nga kainan yung gago. Ito yung yung football. Sila Patriots yata, kalaban. LA ngayon. Dati akong Super Bowl player. Ulul, Oo. ano yun mo? Bulbul ka eh. So ito guys, ito yung Travis Scott na early pair Magkano yan? natin. Ay, hindi natin alam. Pero ang ganda na yan. Oh, Jordan yan. Jordan. one. Oh. Travis, Cactus Jack, Jordan 1. Ang ganda oh. Tingnan nyo. Wow. Reverse. Yes. Reverse sign siya. Tapos Baka sobrang fake leather na ginamit niya malambot na hindi yung typical Jordan na matigas. Di ba ito gamusa? Hindi gamosa, pandamit yata yung gamosa eh. So tingnan mo, may basahin mo. Cactus Jack, may Cactus Jack dito. Mahal yan. So, kailan May mag-release yan? sign. So, ibig May sabihin smiley pa. wala pa yan sa market? Wala pa. Sa Super Bowl na lalabas eh. Ang chismis lang pero hindi ko talaga sure. Hindi naman ako may-ari na Nike, pare. Diba? Ganyan. Kaibigan ko may hari. Ganyan kami. So, Tatanong ko. So Text mo na nakita lang. nyo, reverse nakita nyo yung Nike niya, baliktaran, 69. Kumbaga, baliktaran siya. Ito, lagay natin dito. So next. Kakaiba Oh, yung box. Dagoy, lagay mo na sa kotse ko yan. Pare, cheers muna tayo lahat. Cheers. Cheers. Delonghi, Delonghi, coffee machine. coffee. Toothbrush ka, tapos Ano, kahit hawa kami no? Boss Johnny, gusto ko talaga to. hindi ka mapapasok. Ang sarap na ito talaga. Nakaka-hyper. Alam mo, titigas tayo na ito. Para sa mga girls. Titigat? Ano yung titigat? Yung katawan ko, pare. Ito yung tawag dito is green lobster. Wow, ang sarap niyan. Tingnan nyo yung casing niya. Oh. Para siya nasa tubig. Alam mo yung bumibili ka sa palengke ng lobster? Okay, ganito. Hindi, ito. Kunyari, yellow ice, tapos kunyari, lobster na sa loob. Pero ang galing ng packaging na Nike dito. Ito yung parang rare version kasi nagbukas tayo last week ng purple eh. So ito yung green lobster. Teka lang. Uy, Ton, may tamod ka sa bibig ko. May papakita ko. Oo. Sa kanila. Ito. Masisira! Off-white. Tangina, layo mo naman. Pal ka na naman. Ikaw mukha kang off-white. Galing lang pala Hong Kong to, kaya panay off-white na sa utak. Punta sa off-white ng tindahan. Wala namang binili, walang pera. Okay? Okay, kasi sa Green Hills na bumibili ng off-white. So, buksan na natin to. Guys, first time ko to bubuksan. Nakakatakot to. Kailan dumating yan? Nung isang araw lang. Tapos kunyari may timbang na lobster kung magkano bibili mo sa palengke. Ang galing. Oh. Hindi na lang ito ng box na ganyan. Galing. Wow! Okay ito. Parang Bigas to ah. Dadiwag-wag mo ang dudubuin ka rito. So yan. Ganda lang yung ito, tatago mo ba ito? O
Siyempre, tatago natin to. Kung may masira yung luluswagi ha. Hindi, lalagay ko sa kolo. Ito na, first. Boom! Hanip. Ganda. Yan ang green lobster. Teka, bakit ba lobster tawag dyan? Green. May lobster, tingnan mo may dot-dot oh. Ayun oh. Ang gumagawa na ito guys yung concepts na tindahan sa New York. Sila lang naglalabas ng lobster na SB. Ano SB? Hindi sa Animal Mondo. Ano? Skateboarder. Skateboarding gago. Skateboard. Pwede rin eh. Oh. SB Shoe Bar. Shoeboard. Gago. So ito yung mga taling kasama niya. Ang ganda ng yung checker. Purple mo, oh. Lobster. Alam mo actually, sa totoo lang mas magandang purple. Pero mas rare to. Mas konti ginawa rin yung yan. So ito, nandito yung kasama niya. Ayan. Importante to. Ito, Lobster. parang yung ban natin na goma na kinakabit dito yan. Kaya sample na natin, kinakabit dito yan. Parang on-point din ang may style, ha? Yeah. So dito lagi nakakabit sa harap ng sapatos yan. Ito. So style yan. Pero alam mo, hindi mo pwede suotin to guys huwag nyo susuotin pag kinabit nyo to. Pang display lang. Kasi habang lumalakad kayo natatanggal to. Ginawa ko na yan sa isang lobster ko eh. Eh, sa shoes ko pwede. Ha? Hindi nga natatanggal nga. Sulit mo eh. Sa shoes ko ngayon. Hindi nga pwede. Hindi nga pwede sus mo eh. So guys, ito yung dalawang sapatos natin. And yun, anti-shoe expert, Lolo Swagi, mga babatiin ninyo. Okay. Tingnan mo na, Lolo. Okay, gusto kong batiin yung Boss Alan Anastasio, way back. Oy, Boss Alan Anastasio. Yes. from Singapore. Tsaka gusto kong banggitin yung yung Hangar One Restaurant sa San Fernando, Pampanga. Oh, Hangar One Yeah. Sarap doon, kay Mong Tolentino. Yeah. Sobrang sarap doon pare, pinakamasarap na restaurant sa San Fernando, Pampanga. Keken, yung spa. Keken, Spacol. Gusto pa? Hindi, spa yan. Di ka. Plus yung Belleza Barbershop. Magkakatabihan sa San Fernando, Pampanga, MacArthur Highway. Pasyalan nyo. Doon sa spa na yun, doon ka nagpapaputs pa ng mukha mo. No. Full body ba? Full body. Try nyo. Buti kaya masaya ito. Ikaw na, anti-shoe expert. Hi muna sa pinsan kong napakaganda na si Colette Cowdy. Apelido niya Cowdy. Wow. At sa asawa niya si JD. Hello. Hi Colette. Hi din kay Alvin Paolo Abanyo. Ganda ng niya, apelido niya, parang babango. Steve Santos from Toronto. Oo, Toronto. Sa mga taga-Toronto. Siya yung nakita ko sa airport. Hello. Hello guys. Kay Rap de Burap. Burak? Rap de Burap. Rap de Burak. Hi, Rap. Ano yan? Arabiano. Burak. Oh, gago. Tapos hi din sa Feed Your Feet Manila. May store sa Quezon Ave. Wow. Doon ako sa shopping sa susunod. Paolo Portillo, West Corvina, California. Wow, taga California. Saan yun? LA. LA, okay. Diyan sa may Tomas Mulat. US of A. Gago, LA Cafe yun. Okay. Ryan Manila, Dim Singapore. Oo. John Irvin Pecho, Ryan Oo. Francisco, Oo. Justin Baya, Oo. AJ Sejram, Oo. Jericho, Last five. Gabriel Tato, Alan Joseph Samson from Linda, California. Tapos kay Tensky Mariano from Japan, Oo. Hamamatsu. Hi, yoroshiku onegaishimasu. Domo arigatou gozaimasu. Okay na. Okay. Okay, ako muna. Sandali. Ako muna. Okay, bago ka. Ako. Ay, sa mga girlfriends. Okay. Natandaan nyo, may Delonghi na tayo. Magkape muna tayo. Bago magana. Mga donasyon po. Oo, yung lolo niya, matay na rin. Yung bang account mo, para alam nila. Gago. Donasyon. Hindi, thank you kay Boss Johnny and family. Johnny. Delonghi. Boss, Thank you. I I love you, Boss Johnny. We love Laya ko Delonghi. gagamitin dito sa bahay ko. Guys, try nyo dahil napakasimple gamitin itong coffee machine nito. Never ako bumili niyan pero ngayon, bumili na ako dahil sobrang ganda niya, bilis gamitin, tatlong pindutan lang, pasok ka na, ganun-ganun. At saka hindi ka lalabas para mag-coffee. Diyan na lang sa bahay. Sa bahay. Kumbaga sa bahay na lang, lalabasan ka na. Yeah! May chocolate, pindot-pindot. Oh, thank you guys. Thank you. Let's have a toast. Toast. Gusto sa akin eh. Lahat chocolate pa. Guys, may magic ako, sobrang galing nito. Tayo na tinuro sa akin ng manyake sa Green Hills. Street magic yan. Oo, ganito. Hindi, sa house. Nasa house tayo. O, pupulitin ko to lahat. Hipan mo ng ano. Hipan mo na. Hipan mo. Hindi, ganito. O, tapos hawakan yung tenga gano'n.
Ayan. Ganun na natin. Tenga ko o tenga mo? Hindi, hawakan na tayo tapos ganyan, di ba yan? Dapat ito yung medyo malaki na hipan. Ganun na. Ganun. Hindi, ganito. Yak. Pero ito sobrang punit na. Talagang sobrang punit na ito. Wala lang ah. Wala mo, wala titingin. Kailangan itong ganito. Bakit? Bakit ba?